King Ciudad Angeles, dinina ng upaya ng City Council City Legal Office na suryan niya ang joint venture agreement in prime water infrastructure. Aiding report. Kinilala ng Sangguniang Panlungsod ng Angeles City ang patuloy na reklamo ng mga residente hinggil sa serbisyo ng Prime Water Infrastructure Incorporated. Kaya't inatasan nito ang City Legal Office na suriin ang Joint Venture Agreement o JVA at tuklasin ang posibleng legal na hakbang. Kabilang dito ang maaaring pag-terminate ng kasunduan o pagkansela ng business permit sakaling mapatunayang may paglabag o pagkukulang ang kumpanya. Ang hakbang na ito ay bunsod ng mga reklamong formal na isinumite sa konseho at mga hinaing ng publiko na lumalaganap sa social media. Ang resolusyon o PR number 3458-1125 ay inakda ni Councilor Attorney Jessel Ann Dairit. Co-author naman dito sina Councilors Edu Pamintuan, Ron Pineda, Maricel Morales Agoncillo, Attorney Arvin Sulier at Raco Del Rosario. Co-sponsored naman dito sina Councilors Alex Injonco, Richard Gaza, Dr. Mitch Bonifacio, Marino Banyola, Dan Naku, Carlos Salvador at JC Aguas. Inaprubahan ito ni Vice Mayor Amos Rivera. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.